Okay, this is part 2 of our discussion in your CRIIM6, guys. We proceed to our subject matter. Yan, the Directorate for Human Resources and Doctrine Development. Halos kapatid niya, guys, si Directorate for Personnel and Records Management. Diba sa school may HR tayo? Ayan yung mga katungay natin, guys, sa ating pag-enroll. Dito rin sa ating, sa PNP sa Philippine National Critical Incident Management Committee, and then meron tayong Human Resources and Doctrine Development. The Directorate for Research and Development, yan, in terms of research, kung ano ba, kulang pa ba o meron pa bang kailangan ayusin in terms of the giving yung pagsisilbi sa bayan, meron pa ba silang kulang? Yan. Kaya nga nagkakandak na research, guys, to improve their knowledge and training in terms of preparedness in disaster or calamity. The Directorate for Information and Technology Management, yan, TDICTMG, guys. Maraming TD. Yan. Yan sa quiz examination nyo, alam ko, binigay ko ito Nagbigay ako ng dapat alam nyo yung meaning yan, di ba? Kasi pag di nyo alam, tendency, baka hindi makapasa sa exam. Maraming bumagsak sa CRIIM6 na exam yung quiz ko kanina. Kanina ba o yung mga nakaraang araw, meron bumagsak, di ba? Ibig sabihin, hindi nila nakita kaagad, hindi nila napansin. Or time pressured. Time pressured talaga, guys, di ba? For those late na mag-submit talaga ng quiz, they have consequences for their action. Kaya may minus talaga yan, guys, kasi hindi naman pwede para maging fair tayo dun sa mga nag-exam ng maaga. Gumising ng maaga para mag-exam. Diba? Kasi kapag hindi tayo naging fair, mahirap naman yun. Makaisipin nila, hindi tayo patas. Dapat patas lahat. Okay? The Directorate for Integrated Police Operation, or the TDIPO. And guys, for National Operations Center, or the NOC, Head Secretariat. Directorate for Operation, or the DO, in terms of operation. Katungay din nito ni DTIPO pala. Sorry. Sila yung magkakatungay dyan in terms of operation in disaster and calamity. Okay. Secretary of Interior and Local Government, or the SILG. Designated as the Cabinet Officer primarily responsible for the COPR for threat to peace and order, such civilian disturbance, violent labor, strike, riots, anarchy, disorderly mass demonstration. And guys, see that the DLG, we have a Secretary of DLG. Yes, ito naman, guys, parang ito yung Undersecretary ni DLG. Pare sila ng trabaho, guys. Peace and order of our community, not only in a community, but the whole country of the Philippines. Trabaho nila yung sila ang primary responsible in terms of threat or peace and order of our country. Sila rin, guys, yung nagmamando sa PNP kasi sila yung pinakamataas kasi mas mataas pa sila sa PNP, alam ko, kasi cabinet members sa Department of Internal Local Government, hawak niya sa PNP, hawak sa CBFP, hawak niya sa BGMP. Yan, guys, yung mga hawak ng ating Department of Interior Local Government. Secretary of the Interior and Local Government, or the SILG, acts also as the Vice Chairperson on the Disaster Preparedness, or the NDRRMC. Siya yung Vice Person natin. Also, the SILG, siya yung Vice Person in terms of disaster preparedness, guys, yung tinatawag natin. Meron pa tayo mga ibang cabinet members na nagbibigay daan pagdating dun sa yan. Hindi lang, meron din sila mga kanya-kanyang trabaho na ginagampanan. Okay? This is the NDRMC organizational structure. Diba sa PNP, meron tayong organizational structure. Dito rin sa NDRMC, meron tayong structure kung saan meron silang command of responsibility na tinatawag. Nagsisimula sa taas, nagsisimula sa baba. Okay. Kanina nabanggit si DALG as disaster preparedness in terms of that matter. Dito naman si DOST naman, guys, Vice Chairperson naman siya in terms of disaster prevention and mitigation. Si DSW din naman, Vice Chairperson also siya sa disaster and response.
In terms of disaster rehabilitation and recovery, SENEDA Secretary naman ang may hawak dyan. The 14 line departments. Okay, the 14 line departments, the 11 other government agencies. Yan, pagdating sa 14 line departments, sila din yung katungay ng ating NDRMC. Yung mga department guys, yung tinatawag natin yun sa BFE department, sa PNP department, yan yung mga katungay nila. 11 other government agencies yan. Itong mga guys na to, ito yung mga secretary member natin. Meron pang other government o labing isang other government agencies na tumutulong sa NDRMC in terms of natural calamities or disasters. Yan, 2 government financial institutions, yes, they need a budget to their operation. Kailangan nila ng budget pagdating sa NDRMC kasi hindi nila matutugunan yung pangangailangan ng tao. Hindi nila magagawa ang trabaho nila. Wala rin naman silang budget, diba? 1 quasi-government agencies, 4 league and 1 union of LGUs. Yan. Ito yung mga taong tumutulong behind the NDRMC organizational structure para mapabuti nila yung trabaho ginagampanan nila, guys. Okay? Yan. We have a type of incidents. Ito yung iba't ibang uri ng ating incidents, guys. Like I said kanina sa previous discussion natin, may iba't ibang uri ng incidents. Dito na natin nakikita isa-isa. Yan. We have man-made incidents. To manage an incident that could be resolved by the responding policeman without the involvement of CRIIM6 and the Crisis Management Committee. Hostage taker of a father to his son. Yan guys, hindi na kailangan ng crisis without the involvement of Crisis Management Committee na tinatawag natin. Yung policeman na mag-handle na ito in terms of that matter. Pero kapag parang national level na parang iba na yung level ng hostage taking na gaganap, pwede silang humingi ng tulong sa NPO, sa National Peace Order Council or Committee. Pwede silang humingi ng tulong in terms ng pagdating sa pagpapayo, di ba? Kung pwede silang humingi ng advice sa mga expert talaga, di ba? Okay? To manage an incident that needs a CMC or the Crisis Management Committee. Pag napasama na kasi yung CMC na tinatawag natin guys, ito yung mga marunong talaga o may alam talaga in terms of crisis management situation. Yung PNP personnel kasi natin, yes, trabaho nila yun, peace and order, protect and preserve, but they have also limitation for their knowledge, right? Diba guys? Siyempre, meron din naman silang hindi alam. Kaya nga humingi rin sila ng tulong sa iba't ibang sangay ng gobyerno o yung mga eksperto pagdating sa bagay na yan para matugunan nila yung pangangailangan ng tao. Okay? To manage an incident that needs a CMC, directed operation that requires the implementation of the special task by one or more of the urgent services of the Philippine government. Both action of the PNP, it's in either situation from the ICS operational procedures. Kapag napasama na nga ulit dito sinasabi natin Crisis Management Committee guys, ibig sabihin medyo national level na yung problema natin. And guys, example, raids or attack by lawless elements of community causing significant impacts on the social, economic. Kapag ito yung may epekto na pagdating sa economic gain natin guys, o pagdating sa ekonomiya ng ating bansa, talagang may kailangan na pumasok o kailangan na maipagtulungan ng ating PNP personnel sa ating mga CMC, Crisis Management Committee, or the ICS, the Incident Committee Situational, yung mga yan guys, kailangan nila. Yung ICS, hindi ko masyadong check natin guys. Yan, operational procedure yan. Kailangan na nilang humingi ng payo pagdating sa mga eksperto para, yan, for example, kailangan na nila ng tulong ng Department of National Defense kasi hindi lang interior problem ang nagaganap, kundi exterior na rin, di ba? Lalo-lalo na guys, kung nanonood kayo ng balita ngayon. According to Japan Embassy, that they have magkakaroon daw ng atake dito sa Southeast Asia o sa bandang Asia daw, sabi nila. Mga 6 na bansa, kasamang Pilipinas guys. Pero yun guys, kung atakein tayo, di ba, ng ibang bansa, lalo na ng mga terorista. May malaki talagang gulong magaganap, malaking pagsabog. Yan, hindi pa nga natin nalalagpasan yung COVID-19 na tinatawag natin. Tapos, meron pang ganito na pangyayaring magaganap in the future. Sana naman hindi, di ba? Sana balita lang. Pero pagdating kasi sa ibang bansa, guys, kapag nagbigay sila ng balita na gano'n, ibig sabihin, kailangan din seryosohin ng ating gobyerno o bigyan pansin. Kasi guys, sila, yung mga bansa na kasi yan, lalo na matataas na bansa, guys,
they have an intelligence officer na tinatawag, di ba? Sa NBI, meron tayo. Sa NICA, yung tinatawag nating National Intelligence Committee Council. Yung mga NICA na yan, guys, association. Di ba gumagawa sila ng intelligence in terms of the terrorism na nagaganap sa bansa natin? Tapos yung AFP natin, yung Intelligence for the Armed Forces of the Philippines. Nagkakandak din talaga sila ng operation kung ano ba, kung meron bang magaganap na pagsabog dito sa area, kung meron bang magaganap na terorismo dito sa ating area. Sila yung responsible of that matter, guys. Ngayon, kapag nangyari yung ganung bagay, guys, malaking impact not only in the economy of the Philippines, but also in the security matter in terms of this area, guys. Kaya dapat maging handa, dapat iwasan muna natin pumunta sa mga matataong lugar. Yun yung binabanggit sa ating iwasan daw pumunta sa matataong lugar like mall, park area, hanggat maaari doon manatili na lang sa bahay para maiwasan yung mga ganyang bagay. Kasi minsan, guys, yun, nagkakaroon doon ng suicide bombing na tinatawag. Pag suicide bombing kasi, guys, kung nanonood kayo ng mga documentaries, talagang meron silang paniniwala na pag namatay sila, yung mga nagpapasabog sa sarili nila, mapupunta daw sila sa langit. Kaya yung paniniwala ng mga terorista na binigay nila ang buhay nila para ipamulat sa ibang tao na sila ay mayroong paniniwala na ganito, ganyan. Kaya kayo, guys, mag-ingat tayo. Lagi tayong mag-iingat. Yan, dito na tayo sa crisis situation na tinatawag natin. Even this pandemic, guys, is a crisis situation, but in terms of the health security, health security. Kapag ganito, guys, yung PNP personnel natin, nakikipag-coordinate na sila sa ating DOH of the Department of Health kung ano ba yung gagawin nila para makatulong kung ano in terms of diba? Pag nakikita kayo sa mga vaccination area, mayroong mga pulis na nagbabantay to avoid to control or to have a security matter in terms of that, guys, diba? Kasi minsan baka nakawin yung mga vaccination, diba? Hindi na, wag naman sana. May mga malakas na loob na magnakaw ng mga vaccination na bakuna para sa taong bayan, diba? Hindi natin malaman kasi mahal kasi ang bakuna, guys. Binibili pa ng ating gobyerno sa ibang bansa yan. Ngayon, hindi rin natin maiwasan na magkaroon ng ganung situation. Kaya hanggat maaari yung PNP personnel natin, nagbibigay din sila ng food o ng security in terms of that matter. Okay? And political situation in the affected area. Pag meron ng politika talaga, example, guys, is pagdating ng election, di ba? Pagdating ng election, lalong-lalo na sa mga bandang Visayas sa Mindanao, di ba? Meron mga away politika, yung tinatawag nating political dynasty. Yan. Di ba dati merong in terms of man-made incident, naalala nyo yung situation ng ampatuan cases? Di ba? Ilan ang namatay? Almost 40 or 50 plus, kasama ang mga media. Minasakir sila. Ngayon, ganun yung iniiwasan ng ating government. Pinaghahandaan ng government. In terms of that matter, ano ba yung mga solusyon na pwede nilang gawin para malis yung casualties na tinatawag? Yes, they need to predict or prevent that crime, di ba? Yung proactive phase na tinatawag natin. Makikita natin ulit dito yan, guys, di ba? Na-discuss natin sa Google Classroom natin. Yung proactive phase at pre-active phase. Ano ba kailangan gawin ng gobyerno para masolusyonan itong mga bagay na to? Okay? Natural disaster and incident. In the event of natural disaster, incident, the PNP shall act as the first responder. Yes, PNP shall act as the first responder in the affected area in order to provide area security and support to conduct of search and excuse me po. Search and rescue operation to be spearheaded by the area of the DRMs. Yes, guys, the PNP is one of the active members or the first responder that go to the area of the affected area, guys. Pero they need to have a coordination to the DRMC head. Kasi nga, guys, diba? Paano kung hindi alam ni DRMC head na nandun pala ang area ng PNP? Tapos nagkaroon na hindi inaasa pagkataon na hindi kayang i-handle ng PNP. Siyempre, ang isisisihin ng PNP kasi hindi sila nagkaroon ng courtesy call dun sa DRMC. Kasi Disaster and Risk Reduction Management Committee or Council, sila kasi, expertise nila yun, guys. Kung meron mangyaring ganito, meron mangyaring ganyan, alam nila kung paano nila gagawin. Kaya kailangan may kipag-coordinate ng PNP dun sa DRMC to avoid any conflict of interest na tinatawag natin. Para ma-avoid natin yung ito, magaling ka kasi, kaya gustong-gusto mo, pabida-bida ka. Ayaw ng ganun ng ating gobyerno. Gusto nila
dapat tulungan, hindi yung nag-aagawan kung ano o nagpapasikan. Okay?